Hi everyone, I'm Genelyn Sandaga, and for today's video, we're going to paint the Starry Night by Vincent van Gogh. So let's start the video. Ang size ng canvas na gagamitin natin is 18 by 24 inches, and then nag-sketch na rin ako, and then nilagyan ko siya ng thin layers ng linseed oil para medyo madulas siya. And then, ang first brush na gagamitin ko is itong favorite ko na filbert brush. And ito yung color palette ko, and minatch ko siya dun sa original painting ni Vincent van Gogh na The Starry Night. Itong white nito is hindi siya pure white, parang hinaluan ko siya ng onting gray color. Tapos, yellow para sa stars and the moon. And then, 4 tones ng color blue from lightest, mid-tone, and then itong pinaka-darkest. And then, 4 tone din ng green, and then burnt umber, and then burnt sienna. So, yun yung mga colors ko. So, ang ginagawa ko muna ngayon is parang yung mid-tone ng gitna. Kasi, di ba dun sa painting, lighter yung gitna kaysa dun sa pinaka sa taas and then sa bottom. So, I think itong color na to is more white, tapos a touch of phthalo blue. Yung phthalo blue kasi is napaka-strong color. And then yung stroke ko is yung sundan ko yung way ng sketch ko. Kasi si Vincent van Gogh is napaka-speedy, parang gumagalo yung painting niya na kahit hindi naman. And may direction yung pag-paint niya. Yung line ko is hindi siya uniform. Ano lang, random size lang, basta line-line lang natin dyan yung brush. And also, hindi ko masyadong ginagaya yung bawat stroke dun sa original painting kasi ang hirap. Masyadong maraming brush stroke yun. Pero kitang-kita mo yung brush stroke ni Van Gogh, diba? Iba pa rin talaga yung original. Load lang tayo ng mga blue dito. And ito pa rin yung first na color na in-apply ko. Hindi pa ako nag-change ng color. And then, niload ko yung pinaka-darkest na blue ko dito sa palette. Parang nilaline ko yung mga pinaka-darkest blue dito sa mga direction niya. And yung technique is same lang din. Parang different line lang din. May maliit, may mahaba, ganun. Nilalagay ko yung darkest blue dun sa nakikita kong pinaka-dark tone na ginamitan ni Van Gogh. I really love his style, yung ganito. Napaka-relaxing lang. Not really perfect, pero ang saya lang. And hindi mo kailangan mag-blend dito kasi put ka lang ng mga colors. Hahayaan lang natin yung paint na mag-blend sila. And also, itong canvas na ginagamit ko is recycle lang. Abstract kasi to, tapos nalagyan ko siya ng masking tape. And then, in-straight ko siya dyan para straight yung line. Ay, yung ginawa ko. Tapos, tsaka nilagyan ng metallic na acrylic. Pero hindi nyo na siya makikita kasi yung tinabunan ko na nag 2 layers na ako ng gesso. Kaya yung mga first na painting nyo sa canvas, huwag nyo itatapon yun kahit na napangitan kayo kasi magagamit nyo pa talaga siya. Paint lang tayo ng light blue dito, mga baby blue, yung pinaka-lightest blue sa palette ko. Ganyan lang, napaka-simple lang yung stroke. And also, ito, yung stroke niya is iba-iba. Kaya, ito ngayon is nagmamark ako kung paano yung stroke nila. Dito makikita nyo is wala siyang white. Yung parang patong-patong ko, hindi ako nag-leave ng white space. Pero si Van Gogh kasi nakita ko dun sa original painting niya. And zoom ko is may spaces siya. Mga spaces na ganito. And ayun, so experiment lang na hindi ko nilagyan ng spaces at yun ang nangyari. And I really don't know kung gagawin ko to or this one. Pero let's see na lang. In-experiment ko lang naman to kung anong mangyayari kapag walang spaces akong nilive. And actually, this is not my first time to paint a Starry Night. Ilalagay ko sa screen yung first na painting ko. So, yun yung first na painting ko ng The Starry Night. And may little girl. Yung girl is ako yan na nakatalikod. And I think tiname ko yata yan ng 2016. I'm not really sure. Mga ganun, 2016. Kasi 2016 ako nag-start mag-painting. Kalala ko si Vincent van Gogh kasi ngayon nag-i-start ako. Nag-search ako ng mga artists and unang-unang lumabas si Vincent van Gogh. Famous Dutch painter. And meron akong portrait ni Vincent van Gogh na ginawa. Ililink ko down below. Biography ni Vincent van Gogh and a painting. And ito, pahatolo yung mga nalaman ko kay Vincent van Gogh. And itong The Starry Night is pinainting niya dun sa asylum. Yung asylum is yung parang mental hospital. Voluntary siyang pumunta doon kasi nga alam niya na may something siya. And also, kasi nga, mahilig niyang ipitin yung paintbrush niya, itong paintbrush niya sa bibig niya. Kaya nakakakain siya ng paint. Yung paint is may ingredients na lead. Masama yun, di ba? Yung buhay ni Vincent van Gogh is really short.
talaga. Namatay siya ng 37 years old yata. Tapos, isang painting lang na nabenta niya in his lifetime. Yung Red Vineyard. Basta panoorin niyo na lang yung videos ko ng Vincent van Gogh. Yung pag-painting ko is ganun lang. Same strategy lang. Yung mga different, random na line. And then, gamit pa rin itong same brush, na filbert brush. And then, gagawin na natin yung mga stars. Then, yung stroke is pa-circle lang. So, start muna tayo sa middle and then pa-outer. And in here is medyo lighter siya kaysa dito sa background. Kaya mga lighter color na blue yung niloload ko. Ito is pastel green kasi nakita ko dun sa may color is may color siya ng pastel green. Kaya lalagyan din natin yan. And then, lagyan natin ng color yellow na dito. Ulitin nyo lang yung process about stars, gumamit ng lighter blue at yellow naman sa gitna at nag-add ng onting yellow pa circle. And don't worry kung mag-mix yung blue and yellow at mag-produce ng green kasi ganun talaga. At may nakita din akong green kapag zinuzoom mo yung original painting ni Vincent van Gogh. Habang nagta-timelapse, trivia muna tayo. Yung The Starry Night ay all paint on canvas. It measures 29 inches by 36 and 1/4 inches. Pinint niya yun noong June 1889. Nasa asylum siya, meron siyang dalawang cell, yung isa ay ginawa ng studio. Pinaint niya yung view sa barred window just before sunrise at nag-add siya ng mga idealized village. Para kay Vincent, failure yung The Starry Night. At sumulat siya kay Theo at sabi na, all in all, the only things I considered a little good in it are the wheat field, the mountain, the orchard, the olive trees with the blue hills and the portrait, and the entrance to the quarry. And the rest says nothing to me. Nasa Museum of Modern Art, New York ang The Starry Night ngayon. And dito sa Cypresses is may 2 colors ako dito. Yung gagamitin ko is itong burnt sienna and then yung parang sap green with a mix of a burnt umber. And observe your reference kung paano yung way ng Cypresses. Kasi medyo wavy to eh. Yung ginagamit kong brush is ito pa rin filbert brush and then pinanasan ko lang sa tissue. And then ngayon is a value na tayo ng color green. Ito is sap green na may burnt umber para maging dark siya. Ginagamit kong brush is ito pa rin filbert brush na to kasi napaka-useful na to kasi kapag gusto mo ng malaki, iganyan mo. Tapos iti-tilt mo siya ng ganyan kapag gusto mo ng fine katulad to. Kunyari gusto mo na malaking stroke na ganyan. Yan, ganyan yung brush. Tapos, kapag gusto mo naman ng mas manipis, itilt mo na ganyan and ninipis na siya, diba? Dito na tayo sa town and ang ginagawa ko is ina-outline ko lang yung mga sketches ko with black color and same brush. And I think kahit hindi naman straight to, basta ma-outline lang natin siya ng black. Yan is if-fill na natin yan. Ayan. Ito is sky blue with a touch of gray. So, ito na yung pinaka-last detail na gagawin ko. And also, para hindi kayo ma-overwhelm, gawin nyo yung mga pinaka-large area. Katulad ng ginawa ko, inuna ko yung background bago ako pumunta dito sa city, which is yung mga maliliit na details. Para hindi masyado talagang overwhelming. Pero, depende talaga sa preference nyo. And then, ang ginagawa ko is itong color brown, yung roof nito. And ito is yung parang ginagawa natin ng maliliit tayo, yung mga simpleng bahay lang. And dito naman sa oil paint is super opaque niya, kaya pwede naman patong-patong dito. Super loose style lang talaga. Paint tayo dito ng color white para magkaroon ng values. And then yung sa mga ilaw, nag-load lang ako ng color yellow yan. Pinahiran ko lang ng color yellow. And lagyan pa natin. And then, lagyan natin a touch of orange. Yan. May ilaw na siya. And I really like itong mga tone ni Vincent van Gogh, yung super vivid na mga colors. And dati kasi yung nagpipaint siya is mga earthy tones yung ginagamit niya. A potato eater yata, yun yung mga pinakauna niyang masterpiece. And yung mga colors is mga earthy tones, basta super dark ng themes niya. And also, this is just my way on how I paint the Starry Night. It's just my humble opinion lang talaga. Kindly support me by liking this video, subscribe to my YouTube channel at click mo yung bell beside the subscribe button to notify you whenever I upload in new videos. Sa Facebook, Genelyn Sandaga at click mo yung see first. Sa Twitter, Genelyn Sandaga as well. At sa Instagram, Genelyn_Sandaga. So yun lang. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye!